So what is up mga idolo, kumusta kayo and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. So for today's video, ito na yung pinaka-requested video natin na inaabangan nyo, yung sound check. Syempre bago natin simulan tong video na to, ipapakita ko muna sa inyo yung bolts nito. Sabi ko nga doon sa nakaraan, ayan, doon sa last vlog natin, isinan na natin, Magic Wavy, yung mga bolts natin. Then syempre sa kanya yun mga idol. Sa kanya yung yung Magic Wavy na ginamit natin. So hindi naman totally lahat na yung kanya, pero ayan, meron na siyang pinalitan katulad nito, nagpalit na siya dito. Then ayun yung mga iba sa footboard. Then syempre yung mga body bolts niya namin Magic Wavy, ayan sa plate. Then syempre kung napapanood nyo talaga to, itong Mio na to is naka Novo crankcase dati, sinwap namin sa Salty, pero sporty yung Mio niya syempre. Pero magpapalit din siya ng crankcase niyan pagka meron na talagang budget. Magpapalit siya ng sporty dahil sporty nga yung motor niya. Papalitan niya ng sporty na crankcase. So ito pansamantala muna tong yung crankcase niya. Then ayan pa yung mga Magic Wavy namin. Then ayan. Yan. Mga Magic Wavy na lahat yan. Kasi nung sa mga sa mga ibang vlog natin, nakasama rin natin to, di ba? Pinakita natin doon is siya, naka gold bolts lahat. Kaya yan, sinilver na namin parehas ng akin syempre, para mas malinis tignan. Luminis naman compared dun sa parang kasi pagka gold bulutong natal. So yan, sa sound check natin to syempre mga idol. Ayan, papakita natin, update lang sa motor natin. So kakagawa lang mga idol dahil yung motor natin nasira yung CDI nya, pero ngayon goods na siya. Then pinatanggal na rin natin yung rapid backfire nya. Bali nakalagay yung rapid backfire nya sa busina, pero meron na tayong busina mga idol. Bumalik na yung busina natin. Ayan. Then update lang. Doon sa last upload natin mga idol, sinabi ko nga doon sa vlog natin na yun na itong itong kick na to is pang Raider carb mga idol. Kasi tinanong niya, ewan ko kung nanood ba siya talaga pero yun nga, sabi ko nga doon sa video natin is binanggit ko doon kung anong kick to. So itong kick na to is pang Raider carb mga idol. Ayan, na dating gold, ginawa natin silver. Ayan, naka silver bolt na lahat, pero yung iba hindi pa rin. Palitan na lang natin na CNC pagka meron ng budget. Ayan, dating gold yan mga idol, pero ito din na natin sinilver dahil pahirapan. Kamukha kasi nito, ayan, gold siya, tinry namin, hindi siya natanggal mga idol. Ayan, pero layo ng kulay ng gold sa ayan. Dating gold, ito silver talaga, ang layo ng kulay niya no. Then ayan, pero soon papalitin din natin yan mga idol pagka meron na talagang budget. Then ayan, puno ng tanida na langis. Yan, update lang sa motor natin bago natin siya i-sound check mga idol. Ayun na siya ngayon, todo rangkado si idol rapid pa. Then ayan yung pipe natin. Sa mga nagtatanong kung saan natin nabili to, so itong pipe na to is binili lang natin sa tropa natin na second hand, pero all goods pa naman, pinang new year lang. Then itong pipe kasi na to mga idol is pang Raider. So ayan, kung mapapansin nyo may dugtong siya dito, pinadugtungan natin para sumakto sa pan TMX mga idol. Ayan, then wala siyang emblem dito, yun yung kinaganda niya, di nila nilagyan. Mas goods para sa akin kasi papalitin natin tong emblem na to ng iba. Abangan nyo kung ano yun. Ganun lang mga idol. Ayan na yung wheel bike natin, umaandar na ulit. So halos magto 2 weeks din siyang di umaandar dahil yun nga, nasira siya. Noong una akala namin coil, tas nagtry kami ng ibang coil, gumana naman siya, fed naman yung coil nya. And doon sa susunod na sinubukan namin is yung CDI. Nagtry kami ng CDI ng jug, sobrang lakas ng kuryente ng jug. Tinry namin dito, nagkakuryente siya. Doon namin nakita na problema niya is yung CDI mga idol. Then yun, bumili ako ng bagong CDI na Apido. Yun yung pinalit natin. Then yun nga, dinala natin sa shop ng tropa. Ayun, pinatanggal na rin natin yung rapid backfire niya para ayun nga, may busina na tayo. Then yun, sound check na natin. At yun na nga mga idol, sound check na natin. Taga video natin, ayan. Let's go, let's do this.
Na-apply na to. Oh, na-apply na. Uy, puta na idol. Yan. Yan. Hindi, pagay mo para diretso siyang diretso. Dapat hindi marunong ako. Yan. Parang nag-ano ko lang. Tapos baba mo natin yan. Yan. Ulitin mo. Sige. At yun na nga mga idol, sound check na natin yung pipe natin. Lahat mo ko, di ba? Check daw ng tropa. Sige, check Amar. Sinapitan tayo ng pulis niyan, no? So yun lang mga idol. Ayun yung minor niya. Yun lang, ganun lang kasimple mga idol. Di na natin papabayin tong video na to. Masyadong ano open dito. Tsaka ano, tapat lang ng daan. Ayan. Ayan. Dito lang yan sa pang ano mga idol, sa may malapit na school. Ayan. Yung minor niya. Dito ko natatapusin to mga idol. Maraming salamat sa suporta. Huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Peace.